Hi guys, ngayon naman ay tuturuan ko kayo paano maghanap ng videos na pwedeng i-upload ulit sa YouTube. So, unang gagawin natin ay pupunta tayo sa YouTube. Yung video na kukunin natin guys ay yung walang copyright, yung hindi kayo makaka-copyright. Yan, maghanap yan sa YouTube. Basketball yung pinili ko para example lang. Tapos click natin yung filters, tapos click natin yung Creative Commons. Yung Creative Commons yun yung walang mga copyright, yung mga uploaded videos na walang copyright. So yan, pipili tayo ng isa. Yan yung ungas na lang, bagsik. Yan, click natin yung video na yan. Tapos click natin yung yan sa may arrow. Yan, punta tayo sa baba. Yan, license, Creative Commons Attribution License, reuse allowed. Pwede mo siyang gamitin ulit, pwede mo i-upload ulit sa YouTube. Pero guys, kung mag-upload kayo, i-edit nyo muna, lagyan nyo ng mga background music, ganun, yung mga sound effect para maiba naman. Para ma-upload yung video na yan, pindutin nyo lang yung share, tapos yung copy link nyo, tapos punta tayo sa Chrome, tapos i-search nyo yung yt1is.com. yan, pag lumabas dyan, i-copy paste nyo lang, tapos i-get link, tapos download. Yun lang kadali guys. Tapos pag download nyo na, pwede nyo nang i-edit, tapos i-upload sa YouTube. Lagyan nyo yung mga sound effect, tapos mga background music para maiba. So yun lang guys, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and ring the notification bell para updated kayo sa mga videos na upload ko. So thank you for watching. Bye bye.